morning mga bro and sis at welcome po muli sa panibago natin vlog. Ang vlog po natin ngayon ay tungkol sa piyesta ni San Vicente Ferrer. Excited na po kami lahat dito sa bahay kasi darating po yung aking mga biyenan galing sa Cavite, yung aking mga bayaw at ipag. Yan, so busy na po ang aking anak sa kakahiwa ng sibuyas, ayan. Tapos ang aking asawa, gumagawa po siya ng specialty niya na Shanghai ba yan? Shanghai. Tapos, alam niyo sa totoo lang, mas hirap ang ginagawa ko ng ginagawa ng bunso namin. Tignan niyo ha. Ayan. Yan ang pinakamahirap sa lahat. Yung ganyan posisyon, di ba? King, okay pa tayo dyan? Busy. Okay daw. busy kakapanood ng anime daw. Habang nag-aantay tayo ng oras at ng bisita, so tayo po'y mag-almusal. Kalalabas ko lang po galing sa duty. My new pet. Ayan, bago niyo daw pet. Ang pangalan? Goldie. Goldie, kasi goldfish. Besa po ngayon dito sa amin sa Sitio Danga at saka po Sitio Batasan. Tapos Sitio Paligay, Barangay Paligi dito sa din ng Apalit po 'yon. Anak, ang ginagawa mo? Happy Fiesta po sa lahat. Sana mabusog po yung ating mga bisita na pupunta sa ating mga bahay. Yan. Sige po, umaya na lang po ulit. A few moments later. A few moments later. Hello, ito yung ko. Ito siya, si Gold. Nood kami ng TV. Ito ang aking kuya. Tapos to si Shadow. Tulog na tulog. Nang dingning. At ito ako. Hello sa sarili ko. Ito si Mami. Nagaano siya na lupia. Hello ka naman sa vlog ko. At ito yung may-ari ng vlog, si Ene Pakwa. Ito ang daddy ko. Hi! Mag-hello ka naman. Hello there! Hello mga bro and sis! Ito yung salas namin. Ganda no. Dadating na yung mga kamag-anak ko. Patuwa ko. Yung bata. Ito yung kuya ko na kinurot ako. Ito kami. Ayun lang! Bye-bye! A few moments later. Yung napaganda po yung ating darating na bisita. Malapit sa daw po sila. Grabe pinagpawisan ako. Nag-iwan ko ng tilapia. Yan po. Yun. Hello! Yan. 12 po yan. Kinain ko na yung isa. So, yan na lang po ulit. A few moments later. Nandito na po yung bisitang inatid po namin na taga Cavite. Ito yung kanilang van. Ayan, kakain na po sila. Pakilala ko po sa inyo kung sino-sino yung mga yan. Kaya harap ko yung video sa kanila. Ayan. Si Anime. Ay, sorry. Julie pala. Julian Santos. Yan, Julie. Tapos si Lani. Kain po tayo. Kain. Ito yung aking bayo na Pogi si Bro Pogi. Ayan.
Si Gandang Baby ba yun? Grabe. Boss, ito. Nak, kain na ka. Sige, upo ka lang dyan. Ito si Kuya Ferds. Kuya Ferds, hay ka muna. Ito yung alaga niya. Si, si Bruno. Ay, isang taon na? Ni Bruno. Hello po. Happy Fiesta, Palit. Thank you. Thank you. Hello, family. Hello, family ni Bali. Apo. Hello. Yan si Ate Erlyn Hernandez. Yes. Bali, kahihan. Thank you po, te. Donna, happy birthday. Oo, next month. Ay, kailan ba yun? Malapit na, April birthday 8. mo, Malapit na. April 8. Apo. Kayo rito, pumasok kayo dito. Tawagan mo sila. Tawagan mo sila. Si Mika, oo. Malaki na, dalaga na. Ewan ko lang yung kapatid niya kung nasaan. Si Wari. Oo. Anak, bakit nandiyan ka? Halika rito. Dito ka. Halika rito. Dito tayo. Ay, si Kuya, oh. Inunahan ko na kayo kumain, Mika. Halika na, pasok na kayo, Mika. Si Warik. Okay ka, nandiyan na. Ayan po ang aming bisita, si Bruno. A few moments later. Pakilala ko po sa inyo yung aking mga biyanan. Nandito yung si ama at si nanay. Live ba yan? Live? Hindi po, te. Vlog. Apo, vlog po. Ito. Naamoy na siguro siya. Yan si nanay, saka si ama. Hello, ma. Saging. Meron na yun, saging. Ganda. Nakarating din. From Panungyanan, Cavite ba yan? General Trias. Cavite na po. Jan Trias, Cavite yan. Bawal na Sharon Cuneta, ha? May nakaperpe yata si Donna dyan eh. Ano ba naman to, tilapia? Apo, yan sige, kumate. Bawal magsama. Kuya, tignan mo muna kasi parang di ako marunong magluto ng ganyan. Bawal magsama. Huwag na yan. Yan. Si Ate Etes. Busy. Busy siya. Kain pa. Sige nak, salamat. Sarap. Kuha ka to, balik ka doon, may saging pa doon. May activities sila ngayon sa Acro, magpapa Feeding program. Feeding program. Tapos merong libreng manicure, pedicure. Oo. Ayan. Sa cover court ng Colgante. 1 p.m. 1 p.m. Oras na. 12:11. Ayun. Maaga pa. Maaga pa, pe. May time. Kain muna ako. Halika nak, balik ka doon. Halika rito. Yan ang aking pamangkin na maganda. Yan. May TikTok po yan. Ano ba TikTok mo? Yan. Paki-follow po yan. Ano ba yan? Clean? Yes po. Clean Centilesias. Ayan po. Ayan. Pa-follow po. Guys. Yeah. Aking mahal na ina. Yan. A few moments later. Kumain na kayo. Aba, antayin ko lang po si Donna. Dahil nasa Guadalupe yun eh. Yun. Araw-araw. Kapitan. Ang gano'n lagi ng kandila. Asa pa sa loob. Tapos nakapost na ano. Hindi nga. Huwag nakakita yun eh. Nagbibisi mo sa tuloy nyo. Masok sa loob. Wow. Ano yun, nakapost Facebook? Live. Kanina. Live. Ma, ano pa ma? Babalik kayo. Babalik. Ama. Binili ni doon sa sa palit.
Buhay pa. Yung tilapia. Mga buhay pa. Kapit na biyahe dito, may LRT na yun, no? Oh, madali. Oh, mabilis din yan. Mabilis din yan. Ano yung station niya? Nagpag dito sa inyo? Apalit po. Ay, sa mismo? Apo. Kayo mga ano, tricycle. Tricycle na lang. Doon yun sa may Sampaga, yung kabilaan nakasarado ng yero kulay blue. Yun yun. Malapit na pagbaba. Apo, malapit na po, ama. May diretsyo na po yan, pa Cavite. Sa Clark. Iwan na kayo? Aba. Iwan yan! Yung nakabahang man doon eh. Ari-arihan ko doon yun. Yung kayamanan ni ama, hindi pwedeng iwanan. Wala na, yan. Yan, lahat. Kaya na po, ama. Bruno, kain na, Bruno! Babe, kain na tayo? Busog pa ako. Nabusog ka ba, nak? Opo, Hindi nga. Biloy. hello! Biloy, manood ka ng vlog ko. Ikakasa natin. Oo, ikakasa natin. Wala pa tayong ano, no? Video na tayo lahat, no? Pero kasi di ko ba yung artista na? Ha? 3-5. 3.5. Yan ang kabilay. Artista na si Tito Bali. Yan ako, nasa TV yan. Hindi. Baba mo. Hindi, nag-ano yung wifi eh. Yan. O, sino yan? Anak, ingat ha. Yan yung ads. Naman namin. Ang video ko natin ngayon. Tayo dito. A few moments later. Itabi mo doon ba't sa kabilang side? Bigyan mo doon konti. Bigyan mo yung konti, naiya. Ang galing naman, oh. May dala sila sariling video kay, oh. Ginagamit kasi yung malaki. Yan! Ano yan? Yan! Nasa lang stick! Saan na rin gabi na? Sino niya, taba. Hoy! Niya. Yung ano, yung... Hindi mo sinyat yung tropa mo dito. Piyesta sa kanila eh. Mag-mention ka. Yun ang daon. Mag-mention ka. Yun ang daon. Nino? Na? Chuya. Ayan si Abi. Itabi mo, itabi mo. Bruno, kami ako magbalon. Tabi mo doon. Bab, dala may kay kasumangit. Aja si Mika. Okay lang yan? Hindi naman maano yan. Hindi na, okay na yan. Oh, one side lang tayo, one side para hindi tayo makatraffic. Ay, si Harit naman. Bahala ka. Pasok na ron, anak, pasok na ron. Layaw na layaw ang kutis, kuya. Layaw na layaw ang kutis ng aso mo. At alaga ni Kuya Ferd. Alaga. Mahal yan, Bab. Mahal yan. May presyo yan eh. Hindi mo ba pinakapon? Hindi na, binabayaran si Miguel to. Oo nga. Oo nga. Kalisiyan na kabulbul. Ay, alay ito. Alay ito. Kumain ka muna, kain. Prince, tawag ka! Ha? Regulya?
Okay, thank you na. Kain ka doon ba pa? Kumain ka na doon. A few moments later. Tol, babalik ka, Tol. Akala ko na may ano ka, may bisita. Mamaya. A few moments later. At saka itong ninang ko. Ninang, hi ka muna sa vlog ko. Hi! Good afternoon! Dito kami sa sa Apalit, Ginaki. Oh. Ninang ko, magbibigay mo siya ng 1,000. Hi ka muna sa vlog ko. Hi ka muna sa vlog ko. Hello! Hi! Ako po pala yung may-ari ng vlog. Si Daddy. No? Tita, ba't malabo niyo hello! Hi! Andito po kami sa family Quijano. Namimiesta po kami. Today is Fiesta Day. Anong saan to? What? San Vicente Ferrer? O ba, taga Malabon po, taga Cavite, San Vicente Ferrer, kakunet ng Pampanga, Apalit. Thank you for invitation. A few moments later. And that's me. Hello! Hello sa sarili ko. Ito ang nanay ko. Hi ka muna sa vlog ko. At ito ang tatay ko. Siyempre. Sino yan? Tita Senda. At saka ito ang lola ko. Lola, hi ka muna sa vlog ko. Hi! Ganto. Hi! A few moments later. A few moments later. Wala kasi kaming itak. Loy? Kala ko naman yung ano wala ito. Ano ba talaga mo? Tupito? Tupito. Aloy eh. Loy. Kala ko sa tulong. Tama, oh. Pag siya man nagtinda ka ng Oh. sigarilyo. Hindi, pagkito. Ay, magigising yung try. Pagkito yan, ito yun. Pagsisindi. Pagkito, ano kasi makilala? Bulungan mo! Bulungan mo si Lolo! Ano malilinig? Don, hello! Adito ka mo ako. Ano ako? Hello, si Henry! Hindi! Papayakin pa mga bata! Ma! Papayakin pa! Ito si Lolo, si Lolo. Ano sabihin mo, dali. Ay, lolo. Ito si Lolo. Nakakawa naman. Bakit pa naisipan nyo? Ay, kami uuwi naman kamo sa Miye. Kasal. Oo. Ayun ako. Dalawang mo na hindi natin Dalawang buwan lang. Paliwanag mo, dito mo kasi. Lolo. Gumawa ka ng daya, loob mo. Lolo Mais. Kati, mais, hindi mo kasal. Sabi. Si Lolo, bakit pumayag ka? Lolo. Lolo. Uy. Si Lolo eh. Nalilipan mo na si Lolo eh! Ano lang din? Sabi mo si Masi mo, lolo. Uwi ka sa May 18. Uuwi naman lang tayo sa May. Ako, ando ka mo ko. Si Tito Henry na po. Tatawa si Tigre. Kabisado si Lolo. Ano ba yan? Ito kami na lola mo. O di hatid pa kami pabayaran. Kaya namin magpapayaran.
Susunduin na lang kamo kung magpapayaran na yung tao. Para sa inyo po, tanungan Hindi pa. Oo, ako magtatayin. Tapos dito na King King, sabihin mo King King. Dito ka muna. Free aircon dun. Sa ano? Saan? Magpamalagay kami ng free aircon. Wala yan. Ito pala yan. Sa tani ng lolo may aircon. Para fresh. Tama yun. Tapos basta dito po muna kayo. Ay, hindi. Dito po. Ay, naku. Wala naman masahan yan. Ito ba naman? Hindi ba nabayaran? Hindi pa. Babayan Ay, di ba? Uy, sabi niya. Ano yun eh, pesa? A few moments later. Basta si Ama, isang oras siya sa CR. Nakabidyo yan? Buhatin mo ko. Kabidyo daw. Nakabidyo yan? Hindi yan Picture. Picture. Ayan, picture. Opo. Picture. Po. Picture. 1, 2, 3, picture. Uwi na kami. Thank you. Thank you. We miss you. Thank you sa mga bebe. Thank you sa mga bebe. Alam mo yun, mag-office pa. Hindi ka makakaulin. Okay. Taro-taro, G. Doon, sunod ka doon. Bilis. Go. Okay. Ano to? Okay. Kasi ano po nakabidyo? Sino ang gagawin? Okay. Paro-paro. Okay ba? Tayo pa rin ha? Okay to ha? Okay. Ikaw na. Ikaw na. Pitang. Ano yun? Umuwi na kaya? Bye-bye. Bye-bye. See you again. See you again. Hoy, Bilog! Ay, pag ko! Samahin mo naman sama-sama ni Nanay. Samahin mo na. Paro-paro, G. Bye-bye! Aalis na po yung aming mga bisita. Uwi na po sila na Cavite. Ayan. Salamat. Ay, ito na. Thank you. Pasensya na, walang balot. Peppers, thank you Salamat Kuya, salamat. Salamat sa pagpasyal. Paalam. Yes. Nak, mag-bless kayo kay Lolo at saka kay Lola. Ito, ganito. Lolo. Bro, thank you Bigyan mo sa akin. Lala yung aking Osang, thank you Osang. Bulahay ka na raw. Ate Senda, thank you. Bye-bye, Ninang. Buhat. Ang pangalan ng si ano? Si Puno. Ito naman, akala mo naman kalaylay na. Sama ka na. Salamat bro Salamat. Sana na lang, sa May. Osang, salamat Osang. Hey! Thank you. Bye-bye. Bye-bye, Biloy. Lani, thank you, Lani. Yung mga balutan. Si ano, si... Clean. Bye-bye, Clean. Ninang!
Ayaw sumama. Dala! Bali! Oh, thank you ha. Oo. Opo kuya, ingat kayo sa biyahe nyo ha. Come on, Ninong! Ingat. Bukas ka mo sa akin, pauwi ka na. Paro, G. Paog. Tara, sama ka na, tara! Naiyak ka namin sa ako. Bye-bye. Pag-uwi namin to, kayo naman ang iiyak. Kasi hindi na. Salamat. Hey! Bayan na, 100. Ito lang ganun mo. Pag nakita mo si Ninong, gano'n ko lang, gano'n. Bye-bye. Okay lang. Oo, ingat kayo, ingat. Okay na, no? Balik. Sige po kaya Wala. po. Salamat po. Bye na. Bye-bye. Saka lang. Bye-bye. Nana. Oy, King! Bye-bye. Oy, King! Pasigil mo lagi yun! Pag nakikita mo lang ako nakita, kiss mo na si Ninong. Box na si Ninong, kiss. Bye-bye! Sa May, ha? Dito sa May. Oh, mga munak. Ate, parang tuloy, ha? Ingat, ingat. Hey! Salamat. Hoy! Bye-bye. Ayan, Dara, happy fiesta. Nahiyaan si Dara. Yan. Nagkaroon pala yun yun. Apo, mga biyanan ko po na masyal po. Ayun po, kakalit lang po nung aming mga bisita galing sa Cavite. Uwi po ko ng Cavite yun. Buti naman, nakapasyal sila. Oo nga po, tagal na panahon, ilang taon din. Maganda nga yun, pag-isang-isang ano. Opo, mula po nung nag-pandemic po. Tagal din na. Shoutout nga pala sa mga kapatid naming mga guardians dyan sa Bertebang bansa. Ayan, saan man po kayo naroon bansa, lagi po kayo mag-iingat. At dito ko na po tatapusin yung aking video. Maraming salamat po at nakabot po kayo dito sa dulo ng ating vlog. Yung God bless po.